mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapulungan. It's already 11:01 p.m. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ito po pala ang ating programang Top Secrets. Ang programa sa radyo na hindi kahusgahan, bagkos ikay pakikinggan. Ito po ay tinatawag na we listen and we don't judge culture. Kaya mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin na po natin kung ano po ang kwento niya ngayong gabi na to. Good evening, ma'am. Hello po, good evening po. Kamusta po kayo, ma'am? Okay lang naman po. Ma'am, ilang taon na po kayo? 28 po, 28. Tagasan po kayo, ma'am? from Cavite. Cavite. Itago natin sa pangalang Iram. Hiram? Iram. Iram. Yes po. Okay. Iram, 28 years old, from Cavite. Ano ang top secret mo? Isa po akong battered wife for almost 7 years. Tama po ba ako ng pagkakarinig? Isa po kayong battered wife? Yes po. Maaari niyo po bang explain at ikwento sa amin yung top secret nyo ngayong gabi na to, ma'am? Yes po. So, I have a partner po. 8 years na po kami. May anak po kami na isa. Then, nung buntis pa lang po ako, is naka-experience na po ako ng minimal na pananakit. Then, nung nag 1 year old yung anak ko, dumating po kami sa puntong nagkabaranggayan kami kasi nasaktan niya po ako ng grabe. Yung time na yun is magbe-birthday po yung anak ko. Then, may kinagalit siya na isang bagay. Then, yun, nanakit siya. Napunta kami sa barangayan since sobra rin po yung naranasan kong pananakit ng time na yun. Then, umuwi ako sa amin, sa parents ko. Then, since magbe-birthday yung anak ko, parang mga ilang araw is bumalik lang din ako sa tinitirahan namin ng time na yun. Ma'am, bago po ako magtanong sa inyo sa pangyayari sa buhay ninyo, maaari niyo po bang palakasan na lang mamaya po yung boses ninyo para mas malinaw po sa mga nakikinig sa atin? Yes po, sorry po. Ayan, ilapit nyo lang po yung phone ninyo sa bibig ninyo or tenga po ninyo para mas malinaw po. Okay po? Opo, sorry po. Huwag ka matakot, ma'am. Don't worry. Safe space nyo po ito, ma'am. Para sa ating to lahat, don't worry. Walang makakakilala sa iyo, ma'am, lalo na tinago nyo po sa ibang pangalan at lokasyon at edad po ang sarili ninyo. Okay po, ma'am? Okay po. Okay, ma'am. Okay na po ba yung boses ko ngayon? Palakasan pa onti, ma'am. Adjust ko lang yung audio mo, ma'am. Sige pa, lakasan mo pa, ma'am. Ayan po, okay na po ba? Ayan, medyo okay na. Ma'am, eto po ang tanong. So, itong asawa mo na nakasama mo at may anak kayo, nagkabaranggayan po kayo. Tama ako ng pagkakarinig? Dahil nga po nagkakasakitan kayo. Ano po mga Hello po. sumunod? Hello, ma'am. Ano pong mga sumunod na nangyari nung nagkabaranggayan na kayo? Yun po, nag-file po ako ng report. Ano po ata yun?
ano tawag po sa barangay po yung Blatter? ano, yan po blatter po, nagpa-blatter po ako nung time na yun. Una po pumunta po ako sa police station, then yung police po na nakausap ko, ni-refer po ko muna sa barangay since yun daw po muna ang process. Then yun po Mhm. bago po ako nagpa-barangay is nagpunta ako ng hospital para sa medical legal. Nagpa-check-up po ako since may mga pasap kasi ako nun. Then yun po, dumiretso po kami ng barangay. Kasama ko po yung, kaibigan ko nun. Since kasi 'pag mga gano'ng pangyayari, china-chat ko po minsan yung mga kaibigan ko, humihingi po ako ng tulong. Pero nung araw na yun is sinamahan po ako nung kaibigan ko para, mag-asikaso, magpa-blatter sa barangay nung time na yun. Tapos po, usap kami, pinuntahan siya ng, um, taga-barangay, pinapunta sa barangay para magharap-harap kami nung time na nun. At nakapag-usap naman po kami. Tapos yung sa barangay is ini-initiate po nila na mag-ayos na lang po kami. So sa madaling salita, fast forward tayo onti, Ma'am Iram. Nag-ayos ba kayo o saan nahantong itong gulo ninyo? Yes po, nag-ayos po kami. Siguro po mga ilang araw lang is bumalik din po kami ng anak ko sa bahay namin. Tas inayos po namin kasi nga po magbi-birthday po nun yung anak ko. So yung Tap inayos nyo at malapit na mag-birthday yung anak ninyo, kamusta naman itong lalaki? Naging okay ba? Tinanggap kayo? Maayos naman ba yung pakikitungo pa rin sa'yo? Ayun po, mga ilang araw, okey naman po, ilang linggo, okey naman po. Tapos pero dahil na pagsasama namin is hindi pa rin po nawawala yung pananakit niya sa'kin. Ba't ka niya sinasaktan, ma'am? Ano po siya, short-tempered po siya, then 'pag mga liit na bagay parang galit na siya agad. Ayaw niya yung nagkakamali ako, gusto niya okey po lahat, gano'n po. So may anger issue tong tao na to, no? Opo. So paano ka niya sinasaktan? Paanong ginagawa niya sa'yo, ma'am? Ano po, usually po, lagi niya pong inaano niya sa'kin is yung ulo ko, binabatukan, sinusuntok, gano'n. Minsan sinisipa po, gano'n. So yung mga paulit-ulit niya na 'tong ginagawa sa'yo, Ma'am Iram, anong naiisip mo bukod dun sa pagrereklamo sa barangay, pagbabalater, pagreklamo sa pulis? Hindi mo ba naisip na baka may more than pa dun sa ginagawa niya yung puwede niya manggawa sa'yo? Naisip ko na rin po 'yun, pero nung time na umalis po kasi kami nung bahay, nag-away kami, nakita ko po kasi kung paano yung anak ko nung 'di niya nakakasama yung daddy niya nun. Malapit kasi siya sa daddy niya. So, nung time na parang yung pinsan niya is may daddy nakakalaro, parang nahabag po ako nung nakikita ko yung itsura niyang nakatingin dun sa pinsan niya. Then parang nagkaroon ako realization na siguro kailangan ko na lang tiisin para sa anak ko. Para dahil sa anak mo titiisin mong ginugulpi ka kahit nakikita ng anak mo? Actually po, hanggang lumaki po yung anak ko, hanggang nasa nakikita niya na, nasasaksihan niya na po. Ganun po yung nangyayari sa amin. Until now, ganyan pa rin Yes po. nangyayari sa'yo? Yes po. Aside po sa physically abuse, di mas tinitira niya rin po ako sa verbal. Kung ano po yung pinagsasabi niya sa akin. Masasakit. Siguro po halos lahat na po ng masasakit na salita is nasabi niya na sa akin. Ilan na anak niyo? Isa pa lang? Yes po. Anong plano mo ngayon? Ba't ka tumawag dito sa aming stasyon at sa aming programa, ma'am? Um, Nagpa-plan po kasi ako na mag-ibang bansa. Kung hindi naman na kasi maaayos or hindi na siya magbabago, parang gusto ko na lang lumayo.
para maiwasan yung alam niyo na po yung pananakit, yung pag-aaway. Tama. Dapat talaga lumayo ka na diyan. Ako sang-ayon ako dun sa plano mo na lumayo ka na. Kasi hindi mo Yes po. deserve ng isang lalaking sinasaktan ka. At the same time, nakikita ng anak mo yung ginagawa sa'yo. Hanggang kailan ka ba magtitiis, Iram? Ito lang ang tanong ko sa'yo. Hanggang kailan ka ba kayang magtiis para lang doon sa sinasabi mong kailangan buo yung pamilya ninyo dahil nga gusto mong maging fair sa bata, sa anak ninyo. Opo. Pero hindi mo ba naiisip na binibigyan mo ng trauma yung bata? Hindi mo rin ba naiisip yung pati yung sarili mo kuwawa na dahil sa Yes po. pinaniniwalaan mo na dapat buo ang pamilya dahil para sa bata? Naisip ko naman po yun. Pero yung bagay na inaalala ko is ewan ko po medyo magulo, kasi po ang dami ko rin pong kino-consider. 'Pag sinasabihan ko po kasi siya na, "Maghiwalay na lang tayo," ganyan, nagagalit po siya. Parang tini-threat niya po ako Mhm. na 'pag gano'n po, maghiwalay na lang kami, parang parang may patay, gano'n. May papatayin siya. Parang kaming dalawa po, gano'n. Gagawin niya yon? Opo. Since kasi po nakakuha kasi kami ng bahay. Then parang, yun nga po, nakakuha kami ng bahay. So, dalawa kami yung nagbabayad. So, pag siguro umalis ako, wala na siyang katulong. Iram, Pag hindi mo gano'n ba to naman daw, nakukwento? Sorry makat lang kita. Hindi mo ba to nakukwento sa family mo? nung last na po na pag-aaway namin nung umuwi ako, yun na po yung last time na nakapagkwento po ako. Pero ngayon, hindi na po ako nagkukwento. Anong sabi nila sa'yo? Tinatanong, pag kunyari po pumupunta po ako sa amin, tinatanong po nila ako kung kamusta, sinasaktan ka pa ba niya, ganyan, tinatanong po nila ako. Tapos, sinasagot ko po sila ng, hindi na, parang hindi ko po sinasabi yung totoo. Ba't hindi mo sinasabi yung totoo sa pamilya mo? Unang-unang dapat nakakaalam ng sitwasyon mo ngayon, yung pamilya mo. Dahil ano man ang mangyari sa'yo, dapat aware din sila na may ganun na pala sa bahay. Opo, kaso iniisip ko kasi 'pag sinabi ko, tapos parang magkakaayos lang kami, parang babalik lang kami sa dati. Para saan pa po 'pag gano'n? Parang sinisira ko lang po Sinisira mo kung lang yung siya relasyon ninyo, ah, pati yung ano. opo. Lagi mo siya iniisip, no? Iram, hindi mo ba talaga kaya na iwanan yung lalaki na yan? Kaya po, nandun na po ako sa punto na rin na yun. Pero yun nga po, ang dami ko pong kino-consider talaga. Aside po dun sa mga, um, ano namin, ininvest namin and sa anak po namin. Nandun na tayo sa ininvest ninyo. Doon ka na rin dun sa anak ninyo na ayaw mo mawalan ng tatay. Pero hindi ka ba natatakot sa sitwasyon mo ngayon? Na anytime baka meron siyang gawin sa yung masama. Opo. Sa totoo lang po, ano po yan dalawang bagay na po yung tumatakbo sa isip ko. Kung hindi hindi ako yung maano niya, parang Yung ako yung bata. tatapos, hindi po ako po yung tatapos sa sarili ko. Parang ganun po. Since sobrang bigat na rin po ng nararamdaman ko minsan, wala akong mapagsabihan. Ayoko naman din magsabi sa mga kaibigan ko kasi parang sa Facebook or sa social media nakikita nila yung mga pictures namin na parang okay naman, tapos pala in real life, yung ganun. Alam mo ma'am, nalulungkot ako kasi
Ang dami mong dahilan at kino-consider na mga bagay. Yes, alam ko na mahirap talaga makipaghiwalay sa taong mahal mo. Lalo na ama ng anak mo yan. Hindi ko Pero po sure kung may love pa eh. Ewan ko po eh. Kasi hindi ko na po kasi talaga totally nakikita rin ang sarili ko. In the future kasama siya. Di pa po kami kasal. Hiram, ayaw mo bang umalis na lang dyan? Bitbitin mo yung bata, umuwi ka sa pamilya mo? Natatakot po kasi ako sa Ba't ka, mga ba't ka possible natatakot? na mangyari. Gusto mo sunduin kita dyan, susunduin kita dyan at ihahatid kita dun sa pamilya ninyo. Gusto mo? Gawin natin yun. Susunduin kita dyan sa lugar ninyo. Kasama mo ba yung guy ngayon sa lugar ninyo? Opo. Nag-work po siya. Nasa kwarto lang po siya. Oh, Kaya medyo po mahina yung boses ko. okay. Susunduin kita dyan at ihahatid kita sa pamilya nyo. Okay ba sa'yo yun? Okay lang na. Hindi. Okay lang naman po ako, TJ. Okay ka lang na susunduin kita at ihatid kita sa pamilya mo? O okay ka lang na manatili dyan? Kasi baka naman natatakot ka lang, 'di ba? Na umalis diyan na mag-isa bigla ka nang e-exit. Pwede naman tayo, tutulungan kita. Pero sundin Yun. mo na siguraduhin mo lang sa sarili mo na aalis ka talaga diyan. Kasi base dito sa kwento mo, yes, hindi talaga madaling iwanan yung taong kasama mo, yung partner mo, 'di ba? Hindi talaga madali yan. Pero kasi kung nasa sitwasyon ka na kinukwento mo na sinasaktan ka na, ginugulpi ka na, 'di ba? Dapat mag-isip ka na rin ng bagay na tingin mong ano ang dapat gawin. Mga kabisyo, naputol po yung call ng ating caller ngayon na si Iram. Nawala po siya on air. At di natin alam kung anong nangyari. Alam nyo kabisyo, nakakalungkot lang no, na may isang babae na naman na naaabuso ng isang lalaki. Alam nyo, ang ano lang minsan nasa sa atin kung ba't tayo na inaabuso dahil tinotolerate natin Katulad nito ni Iram na may choice naman siya naiwanan niya, pumuwi siya dun sa pamilya niya 'Di ba? Naway itong caller natin hindi nahuli ng asawa niya ngayon dahil nagtatrabaho lang daw dun sa kabilang kwarto. Sana hindi na booking itong tao na to kasi kuwawa to. 'Di ba? And real talk, choice niya talaga na magstay. And ako lagi ko sinasabi to on air, na kapag hindi na okay kayo ng partner mo, na talaga nagkakasakitan na kayo, iba na kasi yung nagkakasakitan Yung may physical na. Verbal, physical, yan yung mga emotionally, physically na yung nagiging damage sa'yo. Iba na yan Siguro mas mabuting stop na. Huwag mo na ipaglaban dahil sa bata na naman. 'Di ba? Dahil na naman sa bata. Alam nyo, kung ipipilit nyo na dahil sa bata pero nagiging toxic na rin at trauma lang din na naibibigay ninyo sa bata, huwag nyo na ipilit yung relasyon ninyong hindi na kayang ayusin. Mauubos ka lang dun. Masisira ka lang lalo. At alam mo, hindi lang sa'yo yung damage Sana kung sa'yo lang. Pati dun sa bata, yung trauma na maibibigay nyon, na nakikita niya na lumalaki siya na nagsasakitan yung magulang niya, tingin mo magiging healthy ba yun? Hindi. Lalaki siya na magulo yung pamilya niya. Kakaawa lang mga kabisyo dahil naguguluhan itong si Iram sa kanyang mga desisyon. 'Di ba? Pero sabi nga natin, at the end of the day, ito yung programang hindi kahusgahan bagkus ikay pakikinggan.
Nakikinig lang tayo sa kanya pero hindi ko maiwasang magbigay ng advice eh. Dahil binubugbog na. Ginugulpi na po ang ating caller ng kanyang asawa, tinatadyakan, binabatukan, ginagawang punching bag. Dahil nga may anger issue itong tao na to, kahit walang dahilan eh. Sinasaktan itong partner niya. Grabe, pero nag-i-stay pa rin po. Tingin nyo, tama pa ba yun? Tinanong natin siya kanina mga kabisyo, may pagmamahal ka pa ba? Hindi niya na daw po nakikita yung partner niya sa future niya. Wala na rin daw po siyang love. Tanging pinangahawakan niya na lang daw po yung anak niya na kailangan po magkaroon ng tatay at natatakot daw po siya baka patahin daw po sila. Pero mas nakakatakot kung nandun ka mismo sa poder na magkasama kayo. Pangalawa, pwede naman mag-co-parenting na lang eh. Yes, madaling sabihin dito, mahirap yung dapat gawin na yun, pero yun ang tamang gawin eh. Bitawan mo na yung taong alam mo na hindi nagiging mabuti sa'yo. Mas magiging kawawa lang yung bata kung pananatiliin mo yan. Anyway, kabisyo, nalulungkot ako at napapaisip lalo ngayon ang bigat ng dibdib ko dahil hindi na sumasagot ngayon si Iram sa atin. At kakasabi nga lang natin kanina, nasan ba yung asawa niya? Nandun daw sa kabilang kwarto. Hindi na po natin siya makall. Pinipilit po natin na makall siya at pati yung PA po natin, kinokontak na po itong si Iram. Hindi na po makontak. Naway pagdasal po natin itong caller natin ngayong gabi na to. Kaya nga po mga kabisyon, sabi ko sa kanya, kung natatakot siya na umalis doon, nandito ko para tulungan siya eh. Diba? Marami tayong pwedeng hinian ng tulong. Sana ang panalangin na lang natin mga kabisyo, hindi siya nabuking. Hindi nalaman na tumatawag siya dito sa 90.7 Love Radio at napakinggan yung kanyang kwento. Mga kabisyo, bigyan natin ng respeto rin yung sarili natin. Huwag natin itolerate na sinasaktan lang tayo ng mga partner natin o asawa mismo natin. Na ginugulpe, na pinapunching bag. Hindi nyo deserve yan. Hindi nyo deserve na saktan kayo ng mga tao na kinakasama ninyo. Hello, ma'am? Hello po, DJ Tidangelo. Ma'am, Sorry ba't po po, kayo nawala, ma'am? lumabas po kasi siya. Ninervyos po kaming lahat, ma'am, dahil di po namin alam, baka nahuli ka niya o ano na nangyari sa'yo, kaya hindi Ano naman, po ma'am. siya? Lumabas po ng kwarto. Ulitin ko yung tanong ko sa'yo, ma'am. Ano bang ayaw mo, ma'am? Ayaw mong sunduin kita dyan at iuwi kita sa pamilya mo na, ma'am? At wag mo nang balikan yan, ma'am? Yung tao na yan? O ayaw mo na umalis dyan dahil mahal mo pa siya or gusto mo pang manatili dyan dahil para na lang sa bata? Ano ba dun? Yung sa second option po. Dahil mahal mo pa siya? Hindi po, yung para sa bata. Para sa bata. Hindi ka natatakot, ma'am? Baka ano na mangyari sa'yo dyan? Natatakot naman po. Sa isang linggo, ma'am, gaano kadalas niya saktan? Minsan, once a week. Ano yun, ma'am? Wala lang dahilan? Bigla ka na lang yung sasapakin, tatadyakan? Ganun? Mainit ulo ko, tatadyakan kita? Ganun? Maliliit po na bagay eh. Gaano kaliit, ma'am? Kwento mo naman kami, ma'am. Like, yung sa nagtapon ako ng tissue sa bowl. Ganun. O, anong kapalit yun? Tadyak? Ganun, ma'am? Mm-mm. Hindi, wala ka na ba talagang respeto sa sarili mo? Meron naman po. Eh, Pero, bakit mo tinotolerate yung ganyan, ma'am?
Hindi ko rin po maintindihan yung sarili ko kasi iniisip ko kasi talaga yung anong ikabubuti ng anak ko. Ang ikabubuti ng anak mo ay ilayo mo siya sa ganyang relasyon. Hindi mo naisip yun? Mm, Naiisip naman po. Ba't di mo gawin? Siguro hindi pa sa ngayon. Siguro dahil hindi ka pa nasasagad ng sobra-sobra. Pinipilit, ganun ba Iram? Tama ba ako dito sa naiisip ko? Siguro tinatry mo pa rin na baka magbago, na Yun po. maayos yung ugali niya dahil nga may anak kayo at ma-realize niya na mali yung ginagawa ninyo at lumalaki na yung bata. Ganun ba? Na wala ka pa dun kasi sa pinaka-peak ng pagdidesisyon mo na sa buhay na iwanan yung tao na yan. Wala pa ba dun? Yun po, inaantay ko rin po na magbago siya para sa anak namin. Since lumalaki na nga po yung anak namin, nagkakaisip na baka may chance pa umayos, magbago. Pero may pagbabago ba? Meron naman po, Mas lumakas yung tadyak sa'yo? hindi naman. Anong pagbabago? Okay naman siya pag hindi mainit ulo niya, okay naman siya eh. Lalo na sa anak namin. Ano siya, good provider siya. Okay po siya. Ang ano lang kasi talaga sa kanya is mainit yung ulo. Wala ba siyang iniisip na baka nanlalalaki ka, may ginagawa kang kalokohan, kaya ganun kainit yung ulo niya? Ano bang, baka may mas Wala malalim po. na pinaghuhugutan siya, ma'am. Wala po, siguro po yung ano lang, yung mga, yung pagiging adulting, yung mga iniisip natin, mga bayarin, ganyan. Pag sa bills, Yes. taas ng kuryente, tadyak ka, ganun. Ganun Ewan ba? ko, parang nape-pressure din kasi siya sa buhay. Pero hindi rason yun, ha? Hindi rason na manakit ng partner or asawa mo or nanay ng anak mo kapag nasi-stress ka. Dapat nga pinag-uusapan nyo yan bilang mag-partner. Yes po, minsan sinasabihan niya po ako na ayaw kitang saktan, pero kasi minsan para daw akong, ano daw, yung paulit-ulit daw kasi ako. What do Hindi you daw mean ako paulit-ulit? nakikinig. Parang once na, parang nagawa ko na siya before, then inulit ko uli. Parang hindi ko daw iniintindi yung sinabi niya sa akin na wag ganyan, wag ganyan. Sige nga, bigyan mo nga ako ng specific na wag ganito, wag ganyan, para rin maunawaan namin na bakit ba nananadyak ng bubugbog itong asawa mo na matapon ka ng tissue, di ba? Nai-stress siya sa Ayun bills. nga, yun din yung example. Kasi before daw, nasabihan na daw ako na wag ka magtapon ng tissue. Then, ginawa ko, para daw ako bata na hirap daw pagsabihan. Parang mas okay pa daw kausapin yung anak namin kaysa daw ako ganun. Ganun, tas bubugbugin ka na. Opo, mananakit siya ganun. Nagagalit siya. Kasi daw dapat alam ko na daw yun. Hindi na daw dapat. Parang hindi na daw dapat siya yung parang nagiging magulang ko. Parang ganun daw. Mhm. Kasi ma'am, ako din, napapaisip din ako, minsan may mga malalalim na dahilan kasi kaya nagiging ganyan yung lalaki. And kung ganun lang kababaw, talaga malaki nga problema na itong lalaki na to. Pero feeling ko rin po kasi parang nagkaroon din ng epekto yun nung bata siya. Nung parang nananakit din kasi yung father niya sa mother niya. Kaya, Yes po. Then sila rin, sinasaktan sila. yun lang, meron pala siyang ganun. Opo. Di ka ba natatakot talaga? Tingin ko dito Hmm. sa pag-call mo, ayaw mo makinig ng advice Pero gusto mo lang mailabas itong bit-bitin mo dahil hindi mo na ikukwento itong mga nangyayari sa'yo. Tama ba ako? Opo, wala po akong napagsasabihan.
Kahit gustong-gusto ko ng, magkuwento sa mother ko, gusto ko ng umiyakin. Alam mo, nanggigigil ako dyan sa asawa mo eh. Pwede ko lang hamunin ng suntukan yan, hinamon ko na yan, ma'am eh. Para yung katapat lang, yung alam niya lang kung sino yung lalaking dapat niyang tapatan, ma'am. Sa totoo lang, ma'am, alam mo, ako ma'am, maloko akong tao. Pero hindi ako para manakit ng babae. Hmm. Ni hindi ko dadampian ng kamay ko ang isang babae. Subukan niya lang, ma'am. Lalaki kaya isaktan niya na, ma'am, no? Sabi mo, magsuntukan kaya kayo ni DJ Titangelo, no? Square lang kayo, isahan lang. Subok lang. Actually, No? DJ Titangelo, ano siya, maangas siya. Tingnan nga natin, Bigyan niyo ma'am, siya kung maangas attitude. talaga yan, ma'am. Kasi nakakagigil yung mga ganyan lalaki. Sa totoo lang, ma'am, hindi nyo naman deserve na saktan. Kahit sabihin mong hindi mo nauunawaan yung mga bilin niya sa'yo, hindi para manakit. Kakaawa ka lang dyan, ma'am. So malinaw at klaro sa'yo, ma'am, para di na tayo magpaligoy-ligoy pa at magpaikot-ikot na hindi mo iiwanan yung tao na yan at paglalaban mo pa rin siya. Magsi-stay pa rin po ako kahit ganito po yung sitwasyon kasi po yun nga, iniisip ko yung anak ko. Maka-daddy kasi siya talaga, DJ Titangelo. Mm. Ano sabi niya sa'yo? Hindi ka ba kayo nakausap ng anak mo na, ma, ba't ka nakikita ko nagagalit sa'yo si Papa, sinasaktan ka? Sinasabihan niya po ako, "Wag mo na kasi gawin yun, huwag ganyan, makinig ka kasi." Gaganon po ako ng anak ko. Ewan ko po kung tama ba yun na ganun yung reaction niya or ganun yung dapat sinasabi niya. Kasi 'pag nag-aaway kami sinasabihan niya kasi yung anak namin, "Wag mo gagayahin yung mami mo, ganyan, ganyan." Gano'n po niya. Pero darating yung time, malaki rin na magiging effect nun sa bata. Sa totoo lang, yung nagiging foundation niya ng ganyan, yung pundasyon na ganyang nakikita niya sa tahanan. Alam mo, gusto kong sabihin sa'yo na ang isang tahanan o bahay, hindi natin pwedeng tawaging tahanan o bahay kung ganyan po yung mga nagsasamang pamilya. Alam mo, nakakalungkot lang na nasa isang bahay kayo pero Iram hindi ka safe sa ganong lalaki. Yes po. Pero tulad nga ng sinasabi mo na ilalaban mo. At naniniwala din naman ako na kahit anong sigaw ko dito, mura ko dito dun sa asawa mo o sa partner mo, o anong galit ko dito, mapuputukan lang ako ng ugat. Lalo na kung sarado yung isip mo, Iram. Pero sinasabi ko sa'yo, huwag kang magpakatanga sa taong hindi ka nire-respeto. Yun lang gusto kong sabihin sa'yo, Iram. Huwag kang magpakatanga. Yes. Hindi mo deserve na saktan. Hindi mo deserve na bastusin ng iyong asawa. Hindi mo deserve na makita ng anak mo kung paano ka tratuhin ng ganun ng asawa mo. Alam mo, gusto kitang yakapin na mahigpit. Gusto kitang pag-pray. Sana, Iram, buksan mo yung isip mo. Kailan mo plano magpunta ng ibang bansa? This year po, nag-a-apply po ako. Napag-usapan nyo ba yan? Yes po. Anong sabi niya? Okay lang naman po sa kanya. O baka pag nag-ibang bansa ka naman, maghanap ka naman ng pamilya doon.
Hindi naman po. Kasi malaya ka na. Siguro hindi ko na po iniisip yung gano'n. Ano na lang Para na plano lang mo? po sa ano, sa anak ko na lang po. Sa anak mo na kapag nakaalis ka na, hindi ka na babalik sa asawa mo. May um, chance po or may point, may time na napapaisip ako na gano'n. Pero mali eh, hindi na gano'n. Naiyon ko din ba yung anak ko? Hindi po. So, ibig sabihin, kapag nag-ibang bansa ka, papadala ka na lang sa kanila. Opo. Talagang hindi mo maiiwanan yung lalaki. Siguro po, teacher, nasa ngayon, hindi talaga. Kasi nga po, may kinoconsider po ba po talaga ako. Anong magpapabago ng isip mo? Sige nga, ano yung kino-consider mo na balang araw mababago na yung kino-consider mo? Sige nga, bigyan mo nga ako ng dahilan bago natin end yung call na to. Hindi ko po ma-discuss. Kasi wala. Wala naman eh. Hindi ko po ma-discuss ngayon. Anong magpapabago ng isip mo dun sa kino-consider mo ngayon sa future? Kasi same lang naman yun eh. 'Di ba? Na kino-consider mo yung bata na magkaroon ng tatay. O sa future, kapag naisip mo na hindi ko na pala kino-consider na magkaroon ng tatay yung anak ko. Iwanan ko na to. Ganun ba yon? Siguro po kung kaya na ng anak ko. Kaya na. Kaya na po yung sitwasyon. Paano kaya na ng anak mo? Pag yung decision ko is hiwalay kami, ganun. Kasi ano po talaga siya, nakadati siya. Ma'am, diretsahan tanong tayo bago natin tapusin tong call na to. Okay, naiintindihan kita at hindi na kita ko questionin dyan sa gusto mo mangyari. Ma'am, walang history na nagloko ka. Wala po, never po. Siya meron. Hindi ka bumawi. Hindi. Hindi pa. Ano May po, mga nakausap ka? na-try po. Opo, nagda-download po ako ng ano. Pero usap lang yun. Tsaka minsan, parang nawalan din akong gana kasi hindi ako into that eh. Pero kumausap ka. Yes po, kausap lang. Parang pinaglabasan ko lang ng sama ng loob. Ganun. Gano'ng katagal? Siguro ano lang, mga 1 hour lang. Gano'ng katagal tumagal yung pakikiusap mo at nag-download ka ng app? Saglit lang po talaga. Dinidelete ko, ina-uninstall ko lang din kasi. Isang oras lang? Ganon? Kasi po, chinecheck din po kasi ng asawa ko yung phone ko eh. Nahihiram niya, ganun. So, wala akong chance Magaganon. Okay. Pero, yun nga, mayroon din po akong naiisip ko rin po yung pag-usap, ganyan. Wala siya nakita sa'yo? Di niya nahuli? Na, ba't ka Wala po. nagda-download na ito? Wala po. Wala. Yes po. Tinanong mo ba siya na mahal ka pa rin ba niya? Ba't niya ginagawa Ako, sa'yo yun? Ano sagot niya? Tinanong ko po yan nung nakaraan lang. Sabi ko, mahal mo ba talaga? Mahal mo pa ba ako? Sabi niya, oo, mahal kita. Kaso po, yung mga ginagawa ko daw ng mga bagay na ganon, what more pa daw pag malaking bagay na. Okay, ganito. Ayaw mo umalis, 'di ba, para sa bata. May kino-consider ka, tama? Apa. Tsaka siya yung nagpo-provide sa inyo dahil siya may trabaho, tama?
Working din po ako. Working din. May nag-aambag ka rin pala. Po. Okay, ganito na lang. Gaano ba kahirap na sundin yung mga bagay na alam mong ikakagalit niya? Yun nga po yung tinatanong niya sa akin, bakit ganun ba kahirap na sa simpleng bagay nagkakamali daw ako? Oo. Oo. Sige nga, paliwanag mo sa akin, Iram. Gaano ba kahirap na hindi na magkamali muli? Sobrang hirap ba talaga? O kaya Hindi naman naman po. ayusin? Kaya naman po. Kaya naman po. Try mo araw-araw na baguhin at iwasan na yung mga ayaw niya. Baka naman talaga mabago. Kasi nga, wala na tayong solusyon. Ayaw mong solusyon na iwanan tong tao na to eh. 'Di ba? So, ang tanging solusyon na lang natin, sundin mo na lang yung mga ayaw niyang, sundin mo yung mga gusto niya na alam mong hindi niya ikakagalit. Gawin mo yung mga bagay na alam mo naman hindi masama, 'di ba? Hindi naman masama yung ayaw niya, 'di ba? Opo. Oh. Kung hindi naman pala masama, di sundin mo. Ikaw na mag-adjust dahil ayaw mo naman iwanan yung tao eh. 'Di ba? Mag-adjust ka na. 'Di ba? Magpakamartir ka na. Magpakatanga ka na. 'Di ba? Sundin mo na yung ayaw niya. Kung ayaw niya nagtatapon ka ng tissue dun sa kubeta, dun sa CR, huwag ka magtapon. 'Di ba? Kung ayaw niya na may sili yung sinigang mo, huwag mong lagyan. 'Di ba? Yung mga basic na ganun. Ano ba yung mga ayaw niya? Sige nga, bigyan mo nga ako. Bukod doon sa mga sinasabi mo na para hindi ka mabugbog. Sige nga, kwentuhan mo nga ako. Bigyan mo nga ako ng enlighten mo ako. Go. Ang dami pa eh. Tulad ng sa pagluluto, yung ayaw niya yung di masyadong maalat. Bakit kasi ayaw ko nang masyadong maalat. Mga maliliit ko lang po Oo nga, talaga. alam ko yan. Alam ko yan, ma'am. Alam ko yan. Sabi ko nga sa'yo, di ba, yung sili, wag mo lalagyan ng sili yung sinigang dahil ayoko eh. Di ba, may mga ganun? Wag mo lalagyan ng asin. Eh di wag mo lagyan ng asin. Magtabi ka ng pang sarili mong, lagyan mo ng betchin. Lagyan mo ng asin yung sarili mo, hiwalayan mo siya. Di tapos. Di ba? Hindi. Ayaw mo iwanan eh. Ganun na lang siguro, DJ. Ano ba? Sige, tuturuan kita ng mga tips and tricks. Sige, ano pa? Bukod sa pagluluto. Kapag nagluto ka, hiwalayan mo na siya ng pagkain. Maghiwalay ka na. Kunyari, magluluto ka. Ayaw niya na maalat. Ilutuin mo munang walang asin, walang lahat na anything. Talagang parang lasang tubig, ibigay mo sa kanya. O maghiwalay ka. 'Di ba? Lutuan mo 'yung sarili mo. 'Di ba? Ano pa? Anong ayaw niya pa? Sige nga. Gagawa ko ng solusyon ngayon. Kasi ayaw mo naman kitang sunduin dyan at daling kita sa pamilya mo. Ayaw mo makinig, naiwanan mo yan. May kinoconsider ka. Ngayon, tutulungan na lang kita na para hindi ka mabugbog ng asawa mo, ano ba yung mga kinakaayawan niya na alam mo naman mababa lang. Sige, go. Madami yung DJ, wag na po i-mention. Hindi, para malinaw. Kasi ayoko rin naman na mapahamak ka. 'Di ba? Ayaw mo pala ikwento ngayon eh. Gusto mong, Sobrang liit lang po kasi ang oo OA. nga, Ang OA. maliit man o maliit, pero dahil dun sa maliit na yun, napapahamak ka. O ano Siguro ngayon? po Sige, yung ano yun mo? workout ko na Kape? Sa kape? Ayaw niya na may asukal? Ba't mo nilalagyan ng asukal? Diba? Nagigets mo yun? Apo, i-workout na lang po yung mga I-workout ayaw mo. I-workout mo. Diba, Kahit na natatawa ka parang din sa sarili mo kasi alam mo eh, na yung pinupunto ko eh. Yes po. Sige nga, bigyan mo pa ako bago ko tapusin to. Na ano ako sa'yo? Na-blood ako sa'yo. Ano pa ba? Madami pa eh. Ayaw niyang lagi akong nakababad sa phone. Ganun. Kala ko ba wala kang phone, hindi ka nakakababad, 1 hour lang, inihiram na. Opo, ayaw niya yung lagi akong cellphone. Laging hawak ko yung cellphone ko. Oh. Ayaw niya yung ganun. Parang nagpapaka-Disney princess daw ako pag gano'n.
So ayaw mo naman na sundin din, kaya ka na ba na ano? Oo, minsan ba't naman, 'di ba, parang ano naman, ano na lang ba gagawin ko? O sabihin mo manonood ako ng TV. Ayaw mo mag-cellphone ako, manonood ako ng TV, magne-Netflix na lang ako. O, pwede 'yon. Puwede naman po yun, pero 'wag daw yung sobra, ganyan. Gusto niya as in talaga kilos lang ako sa bahay, ganyan. Sabihin mo sa kanya, sana hindi siya naghanap ng karelasyon. Naghanap siya ng katulong. Kinukumpara niya kasi ako sa mother niya kasi yung mother niya daw kasi maano, alam mo yung E di yung maaligagayon nanay sa niya na lang bahay. sana yung niligawan niya, ginawa niya ng pamilya. Yun yung gusto kong sabihin minsan sa kanya kaso mamaya papikon niya siya. 'Di ba? Sama na lang sila ng nanay niya, sabihin mo sa kanya. Naghahanap pala siya ng katulad ng nanay niya eh. Dapat yung nanay niya na lang kinasama niya. Sa akin, ma'am, kung kaya naman iwasan at sundin na lang yung mga bagay na yan para hindi ka na masaktan, sundin mo na lang ha. Yes po, teacher. Kung alam mo naman na hindi naman masama, tama din naman. Malay mo, lumabo yung mata mo, kaka-cellphone. Tignan mo na lang lagi sa positive way, ma'am. Oo, ma'am. Kasi ma'am, di ba sabi mo nga, nagsasakripisyo ka na lang din naman para sa bata. Pagbutihan mo na. Yung hindi ka naman na nasasaktan. Ayaw naman natin na nagsasakripisyo ka pero gutay-gutay yung katawan mo. Yes. 'Di ba? Magsakripisyo ka in a nice way. Magsakripisyo ka na iniingatan mo din yung sarili mo, iniingatan mo yung feelings mo. Ingatan mo din. Pinili mo yan eh. 'Di ba? Pinili mo yan eh. Ngayon, kung pinili mo yan, pagtiisan mo, ayaw niya eh. 'Di ba? Ngayon, sasabihin mo, hindi niya kasi ako maintindihan, maliliit na bagay. Pinili mo kasi magstay. Ginusto mo magstay. Ngayon, magrereklamo ka na, kasi po ayaw niya eh. Ngayon, kung gusto mo nang umalis, umalis ka. Kung hindi mo kaya yung sinasabi niya. Ngayon, kung gusto mo talaga magstay, ikaw mag-adjust. Sabi nga nila, I distribute what I tolerate. Oo, pero hindi natin gusto na masaktan ka. Yes po. 'Di ba? Ingatan mo yung sarili mo. Yes po, teacher. Ingatan mo dahil Thank you so much for listening po. oo, ma'am. Ayokong nasasaktan ng babae. Ayaw na ayoko yan, ma'am, na pagbubuhatan yung isang babae. Kung alam mo, ma'am, may chance lang, ma'am, na makaharap ng lalaki yung boyfriend mo na yan o asawa mo na yan, ma'am. Hanap siya ng sakit ng katawan, ma'am. Pagbibigyan natin yun eh. Minsan nga po naiinggit ako, sabihin ko, sa mga friends niya kaya, yung mga asawa nila, pag nagkakamali ba, sinasaktan ba kaya? So, parang napapakasyon po ako. May mga Sabi ko, ganyan talagang parang, ugali, ma'am, na asawa. Hindi ka nag-iisa, ma'am. Huwag mo na tignan yung ibang tao. Pinili mo kasi yan, ma'am. yes po. So, ingatan mo Bad na to lang say. yung sarili mo. Yes, teacher. Okay? Yes po. Naway mahimasmasan ka sa susunod at iwanan mo yan. Kung hindi pa magbabago. Yes po. Siguro pag nakaalis na ako sa ganitong sitwasyon, tawag po ako ulit. Oo, ma'am, tawag ka lang sa amin. Ma'am, bibigyan kita ng karapatan para magmensahe sa anak mo. Anong gusto mo sabihin? Sige, ma'am. Baby ko, sorry kung ganitong family yung na-experience mo. Sorry kung lagi kami nagtatalo ni daddy mo. Sana lumaki kang maayos.
tandaan mong mahal na mahal kita. Kahit anong mangyari, nandito lang si mami. Yun lang po. May mensahe ka ba dyan sa asawa mong may anger issue? Ayun, wala na po. Okay, wala. Sa sarili mo, may gusto ka bang sabihin? Ayun, sana the result, makaalis ka na sa sitwasyon mo. Makausad ka na. Someday. At be strong. Yun po. Mahigpit na yakap, ma'am. Thank you po. Mahigpit na yakap para sa'yo. Hindi po ako makaiyak kasi may meeting pa ako. Hindi, ma'am. Alam ko naman, ma'am, na pinipigilan mo ang emosyon mo at hindi ko naman kailangan lagi makarinig ng iyak dito. Mahalaga, may napulot ka rin sa mga sinabi ko, Yes At, po, meron po. naway na ilabas mo yung bigat ng damdamin mo dito sa programa. Thank you so much po, DJ. Hindi ko po akalain na ma-accept po yung call ko. And thank you for listening po and sa mga advices din po. Salamat din, ma'am, sa tiwala mo dito sa programa, ma'am. Ma'am, bukas lagi po ang linya namin para sa inyo. At kung nararamdaman mong magkaisa ka, walang nakikinig sa'yo, kasama mo po ang 90.7 Love Radio at ang aming programa ni DJ Rakitera na Top Secret para makinig muli sa inyo, ma'am. Okay po? Thank you po, DJ. God bless Bye po, po. ma'am. Bye-bye, ma'am. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ni Iram na grabe ang pagiging martir dahil sa pagmamahal. Ikaw, kabisyo, nasa ganito ka rin ba na senaryo o relasyon na merong kang partner na inaabuso ka, na hindi ka nire-respeto? Kabisyo, pag-isipan mo mabuti. Deserve mo ba talaga yung ganyang relasyon? O mas mabuti na iwanan na yung taong nananakit sa'yo? Sa lahat po ng mga kababaihan, mga kabisyo na nakatutok ngayon, hindi nyo po deserve na pagbuhatan ng kamay ng isang lalaki. Lalo na kung wala naman talaga kayong ginagawang masama. At sa lahat naman ng mga lalaki, hindi natin dapat saktan ng mga babae. Ano man ang maging atraso nila sa atin, piliin pa rin natin makapag-isip ng tama. Piliin pa rin natin na pigilan yung emosyon natin bilang isang lalaki. Muli mga kabisyo, maraming salamat sa pagsama niyo po sa akin simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Oras na muna natin sa buong kapuluan. So already 11:54 PM na po. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa lahat po ng mga nakatutok through on air at online, mag-ingat po kayo kung nasan man kayo mga kabisyo. Ako po muli ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Ito po ang programang Top Secrets. At kayo po ay nakatutok sa #1 radio station sa Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!